So may adlaw mga goy, so for today's video, matik na kuyog gihapon ta. So di alita karon mga goy sa Tagbilaran Old Airport. So alita mag walking. So as you can see mga goy, so nice kayong place. Safety kay ta diri mag jogging, mag walking, mag biking. So nindot kayo ang place. So alita mga goy, so man na to atong asawa rin mag walking. Buntis in taon ni atong asawa, so ato ning pa walking on ari. So tara mga goy, kuyog ta. So gisapot din siya mga goy. So tapulan kay mga walking.